Mga vote counting machine dinala na sa mga voting center sa Dagupan City. Sundan sa report ni Russell Simorio. Maagang sinimula ng Commission on Elections ang pag-deploy ng vote counting machines sa mga paaralan sa Dagupan City na magsisilbing voting center para sa eleksyon sa Lunes. Unang ipinuwesto sa Lucao Elementary School ang 11 VCM. Tinanggap ng mga gurong magsisilbing miyembro ng Electoral Board ang mga BCM. Na-ready na rin namin yung mga kailangan naming i-ready. Tulad ng classroom at saka yung paglalagyan ng BCM. Ready na kami kasi nagkaroon kami ng seminar. Nakadikit sa bawat VCM ang kopya ng polling center, cluster number at clustered precincts. Bukas lang ito maaaring buksan para sa final testing at sealing. Nakakandado na itong silid-aralan kung saan nakalagay ang mga vote counting machine dito sa Lucao Elementary School. Ayon sa COMELEC, selyado na mga VCM, hindi ito pwedeng buksan at hindi ito pwedeng galawin. Maigpit na rin na binabantayan ng pulisya ang seguridad dito sa paaralan at yung mga sibilyan ay hindi napapayagan na makapasok. Gusto po nating ma-witness ng ating mga watchers ang pag-receive ng ating mga vote counting machines para ma-check din nila kung silyado ba yung BCM kasi kung tampered po yung seal, ang danger niyan baka nabuksan. 194 ang kabuang bilang ng VCM sa 29 na voting center sa lungsod. Samantala, ipinuwesto na ang mga pulis sa mga voting center ngayong araw. Well, basically, isisecure ho natin yung deployment ng mga VCMs dito sa mga voting centers, identified voting centers natin. And by the way, meron tayong 29 for the whole city of Dagupan. Kasama si Henry Duminsil, Russell Simorio, Balitang Amyanan.